Pangutanan ako, nganong importante ang imong September? Tungod kay part siya sa kain nga sa date, months, o patch sa months. So, importante yun sa September. So parehara sa July, importante siya ana. Oo, dapat lang. Siyempre. Importante ang bulan sa September kay diya magsugod ang month of October. Sa month sa September, diya ta mag-start o celebrate sa upcoming Pasko. Dani magsugod ang countdown sa bear months. Paingon sa atong ginaulatan nga Pasko. Sugod na lang ang Pasko ron. Sugod ang Pasko. Kaya Pilipinas ba ang pinakataas og celebration sa Pasko. Ngon ang starting nga Berman, kay Berman tungod ipanganak. Murag dol-dol na matigulang sa Unsa day imong month? December. Pareha de taon sa December. December 7, December 10 ko. Sunod na ta kung unsa inyong handa ayatag sa amo ang leftover. Since September is the start of Burr month, then important sa ako ang September since September 5 is my birthday. Yes. Happy birthday. Thank you. Happy birthday to you. Unsa nga Christmas song ang imong gakadunggan pag makadunggan ka na sa radyo ay mo na gyud ni September na gyud data. Kanang mga usually ginapatugtog ka ng Santa Claus is coming. Ha? To town. Unsa title ana? Pasko na naman. Nga naman kakadunggan nimo sa radyo. Kadunggan ako sa MOR. Ayan. Basta MOR? Sa MOR, chike, bye. Kalimutan ako, sir. Ha? Salute ka. Gato yan? All I want is for Christmas is you. All I want for Christmas is you. Si Maria Carey. Oo, Marie Carey. Buena. Sa isang awit niyong Pasko. Unsa ang pagkanta na? Kalimutan. Isang awit niya yung Pasko. Hindi na to. Basta mo na to. Jingle bells gud ang Jingle bells? ang pinaka Madunggan mo na sa radyo. Jingle bells. Sana ngayon Jingle Pasko na bells. lang, sir. Oo, jingle bells. Sure. Dili. For jingle bells na lang yung title for the day. Undong ka ng kanta na Do You Remember? Anong lipay man kayo siya basta September? Unsa day naa sa September ka ha? Sa imong opinion. Happy ka siya. Siguro somehow happy na sila kay gaka-feel na nila ang essence sa Christmas. Siguro lang event lang sa September nga ay murag special na September kay tungod lang kay siya yung mura siya pinaka na sober months nga dul. Kanang kimaylahan nga dul lang sa December. Alang siguro. Kasi kuan pag una ang pag-celebrate sa Pasko. Sa taas nga celebration sa Pasko. Kuan siguro kaning tibon niya ina siguro. Dibo? Pwede. Ba't lang anong kailangan i-remember September? Wala kay idea. Kadto po ka ng kanta nga Wake me up. Ana. Nganong magpapukaw man siya, di ko siya gusto sa September. Feeling nimo. Sa opinion po nimo. Unsa man yun? Nganong gusto mo siya matulog lang sa September? Siguro sa September dagan kay kasakit kayang patian. Sana ang Gugba. Ay. Basin siguro nagulag sila ng September sa yung uyab mo siguro. Ningaw kayang live sa September book na kaya wala siya pampainit. Ayan. Kape, di pwede kape. Di siguro madalag kape. Ayan. Siguro somehow na ay mga bad times during silang September. Like Bad news or siguro mga hard times silang life. Kay basin ang sa month nga September diya gibulagan siya sa uyab Ay, or ka. the worst breakup nila sa uyab. Ay ka. Unsay gina-expect nimong mahitabo sa September sa imong life nga importante siya? Kuan. Expect na ako kay basig na yung makahatag og advance nga regalo. Well, kuan lang makadawat ko good news somehow because graduating ko this March dayon. We are conducting now the research dayon. Kaning gahulat lagi sa result. Hopefully. I-pray na to na ha. Yes, sir. Sige. Mapasar na mo ang subject karong first semester tanan.
makakuha na mo mo duty nga di mi maglisod. Special sa ako kay tungod kay birthday mo kasi ngayon. So, ano siya. So, advance happy birthday, I love you. Yay! Shower pa ni God, shower pa ni God yung blessings para sa kuha, like, sa kong family, sa tanan, sa... Wala din may shower sa inyong balay? Shout Shout out. out din ko sa kong mga friends na nasa likod. Si Ira, si Queenie, si CJ, si Bulana, si Josephine, si Lester. Hi, Mary Ethel Arbelo, I love you. Happy birthday. Shoutout tayo sa mga mga sa kaswagan na akong auntie, akong tita, akong mangot, si Catherine, din akong kuya, ex-boys. I would like to shout out all of my friends here in COC, especially my family. I just want to rate myself for tomorrow. This is my birthday. Shoutout ko sa akong mga tanan nga mga friends sa mga damak nga taga COC dayon sa akong mga parinti. Tanan-tanan pagka pamilya sa Reyes pamilya.